Tapos tayo sa ano, dito St. Mary's ha guys ha. Yes! Diyan yung Cathedral, malaking simbahan ng Winnipeg. Yun. Gitna na yan. Pero mayroong problema, hindi pa rin nawawala guys yung ano, yung sakit sa wallet ng truck natin na sign. Ayan oh. Sakit sa wallet na sign. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker at nandito na tayo ngayon sa yard. At naka-reset na rin tayo. Meron na tayong full 70 hours. Ito. Ayan, hours available at start of the day 70. Yan. Sa previous video vlog natin, hindi natin i-drain up itong ating truck at saka trailer, kumbaga stay unhook lang siya or stay hook lang siya kasi i-deliver pa natin to. Ngayon, Lunes na ngayon, mag-deliver tayo, city delivery. Mag-pre-trip muna ako, tapos lalarga na tayo. Hindi ko lang sure kung anong ibibigay nila sa atin ngayon, since naka-ano naman ako naka-reset naman ako Sana bigyan ako nila agad pagkatapos ko may deliver nito. Kasi pecha 9 na kapag kamatagalan pa tayo nito, wala na. Patay na naman. Tara, taas lang natin yung landing gear. Kasi nung nakaraan, naka-ano to nakababa to Alright guys, tara, pre-trip tayo. Check natin yung gulong. Lambot talaga papayos natin yan. Hindi ko ma-check sa likod, pero okay naman yan nung nakaraan kasi nag-post trip naman tayo. Wala naka-ano dun Anyway, ayos to. Walang problema dito. Ito pa yung inilagay ko nung nakaraan. Sa mga nakasunod ginawan ko ng paraan Yun. Importante, walang problema yun guys. Hindi nagli-leak. Ito tinitignan natin dito. Hindi nagli-leak yung mga ano natin. Yan. Hindi siya nagli-leak. Walang tagas ng langis sa mga ganito. At wala tayong naririnig na singaw. Ayos yan. Walang naririnig na air leak at saka oil leak. Ano? Ito, mayroong langis ito guys. Oil hub ang tawag. Wala, kaya okay siya. Ilaw. Isang taon na lang, sana makatagal pa. Bayad na rin ang truck natin, hopefully. Ilalim, silip-silipin natin. Make sure walang tumutulong lang guys. Alright, let's go.
Malapit lang naman dito eh. City lang naman ito eh. Mga ano lang. Ah, 30 minutes lang ito guys. Okay. Winnipeg, Manitoba. Go. Okay, so Please drive to highlighted route. 21 miles lang guys. 21 miles lang. Okay guys, tara lights, bagets. Let's go. Deliver na natin eh. Bigyan tayo agad-agad ng reload kung meron silang reload sa atin. Hopefully. Para makahabol tayo. Pecha na, 9 na. Kailangan din nating humabol. Okay. Yeah. Makulimlim. Plano nga namin ng mga bata nung 2 araw na day off ko, pupunta ka sana kami sa ano eh. Kasi nataon na Sabado, Linggo guys eh. Turn right on Highway 27. Plano namin, pupunta sana kami sa St. Laurent. Kaso nga lang, makulimlim at saka malamig. Baka biglang umulan. Masarap sana mag-stay ron eh, kaso nga lang wala eh. Wala tayong magagawa. Welcome to Winnipeg! Yan, it means City of Winnipeg guys, City of Winnipeg. Although nandito tayo sa Manitoba, St. Laurent kasi galing tayo ng St. Laurent eh. Dito na tayo. Ayan yung stroll ko ngayon dito sa north end ng Winnipeg. I will stroll you guys dito sa north end. Sayang din kasi guys kapag Turn left on Chief Pegulas Trail. kapag hindi ko i-deliver ito, babawasan na naman yung bayad sa akin. Revenue kasi dito nila kukunin yung bayad sa city driver. Flat decor. Wow! Saan ako flat decor? Para sa mga matatagal ng truck driver na marami ng experience between reefer,
dry van, at saka flat decker. Kayo na-experience nyo na to eh. Magtatanong lang ako, ano bang maganda kitaan? Mas malaki ba talaga ang kita sa flat deck or reefer or dry van? Yun lang ha. Wag lang natin na wag kong isasaling itatanong guys sa inyo yung ano, yung ang tawag nito, yung mga city driver na, lalo na yung mga nag-haul ng mga crudo, yung tanker, kasi malalaki talaga yung sahod ng mga yun, yung mga city driver kumpara mo sa ibang mga city driver delivery dito eh. Ano, mas malaki flat deck, yung mga lunghol kasi lunghol ako, flat deck, dry van, reefer. Kasi masasabi ko sa reefer, may humina kami kasi na-experience ko nga ngayon yan. Ngayon, yung mga naka-experience ng reefer, dry van at saka flat deck, kayo tatanungin ko kung maganda ba talaga ang kitaan sa flat deck kumpara sa reefer. Para mayroon lang akong idea kasi like I said, hindi ko pa na-experience ang flat deck, hindi ko pa alam kung magkano bayaran, kaya yan. Sa revenue yung mga revenue bang flat deck dyan, mga revenue, kasi revenue tayo eh, magkano nagiging linis nyo at anong company nyo, yon. Pagka ano, para may idea ko, malay mo balang araw mag flat decker din ako, at least alam ko kung anong company nyo. In 3/4 of a mile. At turn saka right yung onto mga Houston Highway. haters natin nagsasabi na hindi ko daw kaya ang mag-flat deck. Huwag naman kayo masyadong discrimination dahil kay tracker. Sabihin nyo hindi ko kaya mag-flat deck samantalang kinaya ko nga mag-owner operator eh. Kinaya ko nga magkaroon ng class 1. Nakuha ko nga class 1 ko na wala akong binayaran eh. Dahil sa diskarte ko eh, sa palagay nyo hindi ako matututo sa flat deck? Posible yan? That is impossible! Yun nga pa, itong sinasabi kong ito para doon sa mga taong ayaw sa akin, yung mga buzzer, yung mga haters ko. Yung mga buzzer, I love those buzzer kasi they are cool. Alam nyo ba kung bakit, anong pinag-iba ng buzzer at saka haters? Ang buzzer, pinapanood ka, at kung may makita silang hindi maganda sa video mo, ibabas ka nila. Tandaan nyo yun. Turn right onto Sasabihin Houston nila Highway. yon. Ngayon, kapag ka, ano naman, ang haters naman, maganda o mabuti man yung ginawa mo para sa kanila, hate pa rin yun. Dito umikot tayo kasi mayroong mababang tulay doon eh. Buti alam niya ang ginagawa niya itong GPS ko. Kasi siyempre alam ko na rin dito sa City of Winnipeg, balwarte na rin 13 years. Since 2013 pa ako dito. Nag city driving din ako guys. Alam nyo, galing ako sa Cisco driver. 2 years ako. So, ikikwento ko sa iyo kung paano ako nakakuha ng class 1 na wala akong binayaran kahit $5. First of all, kumuha muna ako ng class 1 learner plus air brake endorsement. Yon. Tapos, nag-apply ako o nagpunta ako sa Cisco. Helper muna ako doon. Nag-helper muna ako doon. Tapos, nagpakasipag ako. Nakuha ko yung trust ng aking employer doon. Humingi ako ng yung papel na ibinigay ko doon sa Manitoba Skilled Training Development o Manitoba Development o Skilled Development dito sa Manitoba. Matagal na panahon na yun, way back 2016. Nag-undergo ako ng kanilang English interview kasi kailangan ng English interview doon sa school na papasukan mo kasi nga yung mga instructor English. Naipasa ko naman, no? At saka meron akong IELTS guys, or CILPIP.
nakapasa ako ng silpip ko. Kasi kapag mag-apply ka ng silpip, kapag mag-apply ka ng permanent resident dito sa Canada, since high school graduate ako, kailangan mo talaga mag-take ng English test kapag high school graduate ka lang. Sa awa ng Panginoon, naipasa ko yung 4 na kategory, which is reading, speaking, listening, ano ba? Reading, speaking, writing, listening. Yun, writing, 4 na kategory yun. Kahit papano, sa awan ng Panginoon, naipasa ko yun. Kaya eligible ako makakuha ng program ng government na wala akong binayaran kahit na 5 kadolyares, dahil eligible ako. Kahit high school graduate lang ako, yung lagi nila akong minamak, lagi nila akong pinagsasabihan na English Carabao nga ako, pero meron naman akong certificate of English test from Canada, kasi dito na ako kumuha noon. Kasi yun yung ginamit ko, kasi high school graduate lang ako. Si Mrs. hindi na siya nag-take ng IELTS kasi tapos siya ng 4 years course. Yun, since ako yung principal applicant, kaya nag-take ako ng English test. Sa awa ni Lord, take 1 lang guys, take 1. Kasi talagang nagsikap ako mag-study. Madali lang naman yun eh. Oo, sabihin nyo yung English ko, magsalita ko, English Carabao, pero dito sa Canada, they don't care. They don't care kung English Carabao ka. Ang importante sa kanila is how you explain yourself. That's what it is. Now, balik tayo sa pinag-uusapan natin guys, kung paano ako nakakuha ng class 1 ko. Yun nga, pasa ko yung kanilang English interview. Tapos may exam na napakahaba doon. Pasa ko, awa ng Lord, pasa ko yung exam. Na one take ko lang lahat yung mga yon. Kasi nga talagang nag-focus ako. Because I like the job, kaya nagpursige talaga ako guys. Turn left at the traffic light. Grabe oh. Traffic yata rito sa Main Street. Sports for Life Center, Sport for Labi, Sports Manitoba. In 1 mile, turn right on Broadway. Pinaikot-ikot naman ako nito, hindi na lang ako diretso sa isang lugar. MB na Calvary. Crowded na guys, crowded na masyado rito sa City of Winnipeg. Makita yung malalaking building na yan. Huli makita nyo. Ito Center of Canada rito guys. Ito sa gitna rito, dito ang Center of Canada eh.
Ay! Construction dito, construction doon. Turn right at the traffic light, then take the second left. Kailangan ko umikot pa dyan. Pwede naman ako pumunta sa kabila. Mali yung binigay nito. Pinaikot-ikot tayo sa sentro ng Winnipeg naman ito. McCalvary. Kaya saan dito tayo sa center of Winnipeg ha? Memorial Boulevard. This is center of Winnipeg, guys. Joyride tayo rito sa center of Winnipeg. In 1/4 mile, turn left before the Bueller Center. Love your downtown Winnipeg. Downtown Winnipeg. Portage Place. Turn left at the traffic light. Dito tayo. Ay, ayan yung Rice Center. Malalaking building dito, guys. In 1.25 miles, turn right on Pembina Highway. Mas lalo kong tumagal dito sa city. Tapos, tagos tayo sa ano, dito St. Mary's ha guys ha. Andyan yung Cathedral, malaking simbahan ng Winnipeg. Yun. Gitna na yan. Yan ba yung simbahan? Perimeter Highway, doon tayo sa main highway, hindi dito sa city. At least kahit pa paano nakita naman natin yan ng city of Winnipeg.
guys. Alright guys, andito na tayo sa dideliveran natin. Nakatras na rin ako. I-set up lang natin ito kasi ito yung safety nila eh. So green light yan, nakita natin green light, no? Iba rin to eh, dapat merong ganito. Tapos pag inilagay natin yan, magkakaroon siya ng red and green. Yan. Wow, ayan pala, automatic red light na. Mamaya pagka nakita ko mag green yan, matik alis na tayo kasi sabi nila sa akin yung papel nasa likodan na daw ng trailer. Yun. Alright. Hintay lang ako guys ulit. Mga papel. Receive by, sabi na nila, receive by. Now, tara. Yeah! Okay, nakauwi na tayo. Isa pa. Inabot ako ng ano rito guys, 2 hours and 30 minutes. Alawa na kasi yung delivery ko rito na maaga naman ako. At ang oras pa lang naman is 1:30. So naghintay lang ako ng 1 oras at kalahati. Anyway, let's go. Dito na ako sa main highway dadaan. Yan. Ito na lang sa mismong ito na lang tayo dadaan sa perimeter highway. Ayoko dun sa city. At least nakita naman na natin yan sa city. Na joyride ko kayo sa Turn city. right on Hamilton Kayo Street, nang then take bahalang the first magsabi sa right. akin kung maganda ba, maganda ang city ng Winnipeg. Alright guys, andito na tayo ngayon sa yard. I-drop ko na rin yung trailer ko doon at lalarga na tayo. Pero mayroong problema, hindi pa rin nawawala guys yung yung sakit sa wallet ng truck natin na sign. Ayan oh. Sakit sa wallet na sign. Nandiyan pa yung check engine nya. But anyway, malapit na rin naman yung ating safety. Kaya ayan na lang natin yung safety natin. Yung safety na lang ang gagawa niyan. Kasi usually sensor lang naman yung mga yan. Pero wag natin ipagwalang bahala. Alam nyo naman yan guys. Natin para hindi nila pasukin. Yun, aeroplano pala eh. Okay guys, diyan ka lang muna Kordaps. Balikan na lang kita sa sunod na araw kasi wala pa daw silang load sa akin sa sa Merkulis pa. Ayan. Let's go mommy! Or just let's go. Ay hatag ko muna dun sa opisina itong trip ko. Pa, the door's still open. You didn't bang it. Do I need to bang? Perfectly. Bang daw sabi. Bang daw sabi ni Clark Yapke. Alright guys, ayan. So paano? Until next time, thank you for watching. Nakita nyo naman yung City of Winnipeg. Ingat kayo lagi. Peace up. Si Bayhan. Bye. Hatid ko lang ito doon. Lakay Tracker.